Hi guys! Welcome to another vlog. It's me again, Joseph Balsor Vlog. At ngayon, ang gagawin kong video ay i-install ko yung FogLight na binili ko nung linggo. Ipaparinig ko rin sa inyo yung tawag nito, yung muffler tip na dual exit sa Fortuner ko. Sa mga bago pa lang pala sa aking channel, don't forget to subscribe kung kakarating mo lang dito, no? Subscribe mo na yan para marami na tayo. So guys, ipaparinig ko sa inyo yung yung muffler tip. Tapos ano nga pala, ano na yon, wala nang muffler yon. Kumbaga naka straight pipe na yung Fortuner ko galing sa gitna. So kaya binilan ko siya ng dual exit na muffler tip. Yung nga pala, nandun yung Fortuner ko sa labas. Doon ko na siya nilagay kasi yun nga, mag-i-install ako. So, andito po yung mga susi ko. Kung ano yung susi ng Fortuner. Let's go! So, ayan guys, ito po yung muffler tip ko. Ayan. May tatak siya. Fast and Furious. So, pakinggan natin yung tunog ng cold start. So yun guys, ito na po yung FogLight ko. So install natin to ngayon. Just keep on watching. Blue yung bilog. Ito, blue. Tas white. Tas ito, mga wiring ko, mga wires. Tapos electrical tape. Tara, simulan na natin. Yun, so ang una nating gawin, tanggalin natin yung fog lamp cover, tapos i-fit natin yung FogLight. Ang ayaw mag-focus.
natanggal ko na yung dalawa. So punta muna din tayo dun sa loob para ayusin natin yung pagka-fit. Yan. So ito yung FogLights. Yan. So kailangan lang natin, ito lang yung wiring niya. Napaka-simple lang nitong wiring nito. Positive, negative lang. Tapos ito yung sa ilaw. Ito sa gitna, fog light. Iangat ko nga ng konti. Angat ng konti. Yan. Tapos ito yung mga bracket niya. So parang hindi magamit yung bracket nito eh. Yan, so ito yung fog lights ko. Ito ang dalawa. Ano lang to? Positive, negative lang to. Tapos tatanggalin ko yung andito sa Fortuner. Ito yung fog lamp cover ko. So tatanggalin lang natin to. Kailangan lang magawa ng paraan yung ano, kung paano mo siya makabit. Ito kasing nilagay ko dito pang motor. So napundi siya. Yan. So i-fit lang natin to. Ganyan kasi ito eh, dapat. Ganyan. Kaso iba naman tong ano ng Fortuner kasi iba yung fog lamp cover. Pwede mong ilabas. Ganyan. Yan. Pwede ring sa loob. Yan. Okay, so gagawan ko muna ng paraan to. Malulubat na yung camera. So ayun guys, naikabit ko na po yung ano ko, yung fog light dito. Yan. Yung likod. Yan. So kailangan nyo lang gawan ng paraan para ma-bracket nyo yung fog light. Ito. Yan, so labas ulit tayo. Kakabit na natin. So madali lang naman tong ano eh. Madali lang yung wiring nito eh. Park light, tapos yung sa fog light. Ganun lang. Ganun lang siya kadali. So tara.
So yun guys, naikabit ko na po yung park light. Off ko muna yung fog light. Yan, bilog. Bilog na blue. So ayan guys, sobrang dali lang po yung wiring nito. Itong pink, positive ng park light, tapos negative yung puti. Tapos kumuha lang ako ng linya para sa park light positive. Tapos ito kabilaan yung dating linya ng fog light. Itong itatap mo lang din yung pula sa positive, tapos yung black sa negative. So yan, sobrang dali lang. Ito na po yung yung fog light. Tapos na pong makabit yung fog lights usual. Hanggang dito na lang ulit.